Dali, mamayo tayo, katusok na, mamayo tayo. Mangang kwansa! Katusok, katusok! Basta abutan. Di mo abot, pero pag-inom. Katusok! Nakagusok, dari kami karon sa likod sa Sinjod. Katusok ko. Dali, mamayo tayo, katusok na, mamayo tayo. Mangang kwansa! Suki sa kwan! Si Timol! Si Jim! Ano si Jack? Kiskisan, gilibili-librihan! Gusok! Dari raw tari video. Love. Dagit. Wala daw, na-vlog ka ba? Lago. Mga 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 gwapo. Hoy, Yen. bulat. Ay, John, tayo ng cool. Ano, magpalit sa tintin ko man? Wala ko. Boss, sabi ka na ito, boss.